So ayan mga idol, pupunin natin ang tubig kung titingnan natin kung wala singaw. Kaya pupunin muna natin to bago natin lagyan ng isda. Okay, alright. So ayan mga idol, pupunin natin ang tubig kung titingnan natin kung wala singaw. Kaya pupunin muna natin to bago natin lagyan ng isda. Okay, alright. So ayan mga idol, pupunin natin ang tubig kung titingnan natin kung wala singaw. Kaya pupunin muna natin to bago natin lagyan ng isda. Okay, alright. Okay mga idol, good morning. Welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara 56 Mix Vlog. So ayan mga idol, our vlog for today is yung itong pispa natin na bago. Yung pangatlong pispa natin is okay na, naayos ko na, natapos na. Tapos nailagay na rin yung mga aerator, saka yung tubig ng hose, ay tubig ng PVC na dalo yan ng tubig. Okay, so bali tatlo na yung kumukunik sa tubig natin. Ito saka yung bago. So ito binilagyan natin isang gate valve, kasi pag ayaw natin palagyan ng tubig, i-off lang natin yan. Ayan, dito na tayo nagkukontrol ng tubig natin. So kaya pala tatlo pa. So ito bali yung binutas ko dito, 4 lang. Puro gilid lang yung binutas ko dito mga idol. Ayan o, puro mga gilid lang. Ito yung mga bagong pispa natin mga idol. So ito yung linya ng tubig mga idol o. So ayan mga idol, lagay na natin yung linya ng tubig. Ayan, 4 na butas siya mga idol. Bawat kanto. So may drain sa gitna. Lahat ng tubig pupunta sa gitna. So ito hindi na hinukay ito, para pag drain mabilis lang, hindi na kailangan ng makina. Naglagay na rin ako ng aerator. Ito dito lalabas yung hangin, oxygen sa gabi. So kakaiba tong ginawa namin ngayon sa pangatlo. Maganda-ganda ngayon to, kasi hindi ka na maggagamit ng makina pag i-drain mo siya, kasi hindi na namin to hinukay. Hindi ko na pinukayan. So doon ang niya sa labas, itataas mo lang yun. Doon mo na padadaanin yung tubig. Ito yung niya sa gitna. Diyan lahat pupunta ng dumi saka tubig. Ayan. So ginaya rin lang naman natin ito sa YouTube mga idol. Okay, so maghapon natin itong lalagyan ng tubig mga idol. Pupunuin natin, papaapawin natin dito hanggang sa ibabaw, kasi para matanggal yung mga malinis. Ibabad muna natin sa tubig, papaapawin natin dito yung tubig nya. Papaapawin natin yung tubig para mawala yung mga dumi, mga simento. Ayan mga idol, shout out kay Bagon. Ayan mga idol, tubig na. So lalagyan natin ng tubig muna, papapawin muna natin ng tubig ito bago lagyan ng isda. So ayan mga idol, tapos na. Isda na lang ang kulang. Okay, mga 1 buwan mayroon ng isda to. So ayan mga idol, pupunin natin ang tubig kung titingnan natin kung wala singaw. Kaya pupunin muna natin to bago natin lagyan ng isda. Okay, alright.